Namin ni R and ba dun sa hindi pa hindi ko pa na post yung buong mga Narcos series, ay ilustrado series namin na um <laughs> but etong people power effect ng mga to tapos biglang, eto very interesting to guys ah, na eto mga kadidiyas natin na na patay na patay sa unity team, love na love mga Marcoses. Biglang ngayon, no, di ba? Biglang ngayon, human rights. Biglang ngayon, people power. Ganun ang vibes, di ba? I mean, what kind of... Uh, <laughs> talagang... Ayawang ko talaga. Ayawang ko talaga. Ayawang ko talaga. Ayawang ko talaga. Ito, ito, ito. Natin. Let me show Exhibit A ng mga ganitong kaiwanan. O, oh, ito. Itong favorite, ano nyo, Favorite senatorial candidate nyo. O, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. ito. Ang ang panawagan ninyo kay Pangulong Marcos ngayon na may duda tayo sa kanyang pag-iisip. Sabay-sabay pag tayo nang marinig nila ang ating kahilingan. Marcos! Marcos Visoy! Marcos Visoy! Marcos Visoy! Nagbahata ka! Mamaya tutuloy natin yan. <laughs> Nagtataka ang marami. May sobra si ate. Bakit kaya pabalentong-balentong ang ating Pangulo? Nung una, ang sinabi niya, Sina ang pinakaimportante importante kong alyadong bansa. Matapos magpunta ng Estados Unidos, balentong kaaway ang China. Ano ba ang interest niya sa Amerika? <laughs> ngayon okay po, na. ang ating presidente hinaharap 371 million civil contempt charge sa hukuman ng Hanululu dahil meron pong 2 billion dolyares na award sa mga victim. Wait, ang tanong ko lang, bakit ngayon lang minimension ni Sir yan? Bakit si Sir, Nung last year, eh, yung... Eh, na ano siya sa ano i-meet niya si BBM ng ganan unit team unit thing. Oh, bakit din niya mini-mention eh? Niya? But ngayon nila i-mention bigla yung mga kaso nila Marcos. As tayo mini-mention natin na matagal. Iba na sa Marcelo at ayaw niyang sabihin kung nasaan ang tagong nakaw na yaman ng kanyang pamilya. Hindi kaya na ang pagbalentong niya pagdating sa ating panlabas na relasyon sa China at ay Amerika ay may kinalaman sa nakaw at tagong yaman. Ano tingin nyo? Meron bang kinalaman ng nakaw na yaman niya sa kanyang pagbabalentong? At ang resulta, kinakalatkad niya tayo sa kamatayan sa pamamagitan ng isang gera. Paano ba ganin interesting, no? So someone who was part, who was very supportive of Unity, someone who didn't say anything about all of these things, all all this all this time. Biglang ngayon, uh, suddenly reminding us of. By the way, ito ay spokesman ni Digong, right? Ito yung spokesman ni Digong nung si Digong pinalay niya yung Amerikano na ano, de ba? Yung uh, Americano na ano, yung sundalo na involved dun sa, de ba? Uh, grabe, di ba, yung murder case na nangyari dun sa Suwik pa yun dati. So, I mean, let's just put things into context, guys. Um, ang, ma ang mas tanong dito is, bakit ngayon lang minimension itong issue na ito? Bakit hindi minimension nung last year? Di ba? So, and, and for me, what's even more interesting is, bakit hindi minention na yung pangbubuli sa atin ng, sa West Philippine Sea? Bakit parang walang kasalanan ng China din dito sa narrative na ganito? Diba? Kasi ang parang narrative dito is si bumaliktad lang si Digong ay si si BBM, si Digong para ko. bumaliktad lang si BBM dahil uh Del Cunyare daw may may binigay sa kanya na Amerika now. Just to be clear, we had the uh, people like Attorney Carranza here who actually openly said na there is a possibility na and I I, I don't discount na baka yung U.S. Treasury, hindi masyado tinitingnan yung mga ill-gotten wealth issue. na But remember, Biden doesn't control the courts in the United States, even though that's what the, the Trump-type people will tell you. Uh, may separation of powers dyan. But yeah, I agree na uh, maybe on the executive front, hindi nila masyado pinipress si Marcos. And remember, si Marcos has a sovereign immunity while he's the president. Sure, sure. But ang, ang point ko naman dito is, sana naman minimension din natin na baka naman isang dahilan na ganitong foreign policy ni Marcos Jr. is dahil binubuli tayo sa West Philippine Sea at alam niya na vast majority of Filipinos right, want the Philippines to take a decisive action dyan sa West Philippine Sea. Yun yung problema sa ganyan narrative na hindi minimension yung role ng China. Hindi minimension at all na gusto ng ating mga kababayan na we stand up for our rights. At saka, gear agad. Eh si Pinoy na nga, dinala niya yung China sa international court eh. Yan natin guys yung mga uh, talking points natin, yung bababatay, tayo, di ba? Si Pinoy nga, pinakorte niya yung China, ganu, wala namang gyera nangyari, di ba? Yung tinatakot tayo sa issue ng gyera, wala namang gyera nangyari dito. At saka yung China naman, hindi naman na eh. yun, issue nga yan eh. Hindi naman sila mag-gyera-gyera kaagad. No, no, this is about diplomacy, this is about standing your ground, this is about leveraging our alliances, it's just being smart, di ba? So, yun ang problema sa ganitong narrative, hindi minimension <laughs> yung fact na gusto ng ating kababayan na we stand our ground and there's no real threat of war talaga. I mean, that's a complete exaggeration, right? And Marcos is doing what's popular. And in fairness to Marcos, maybe he's also patriotic. And, and to be clear, it is true, tama si Harry, na Marcos said we want a golden era with China, etc. Pero katulad ng explanation natin, ang problema is that yung China naman ay hindi nag Naging unrequited itong positive diplomacy ni Marcos. Tanong ko, like, again, nasaan yung mga sinasabing investment ng China na billion-billion? Nasaan? Hindi yung Pogo, ha? Ah. <laughs> Ibang usapan yun. Oh, yung, yung West Philippine Sea, eh, lumala naman yung situation, eh. Anong, nabi, anong, anong kompromiso ang binigay ng China sa atin sa West Philippine Sea? Nung six years ni Digong at saka kay BBM. Doon sa Recto Bank or Reed Bank, anong nakuha natin sa China? So, this is my problem with this kind of rhetoric. There are two levels. One is, ng isang taon lang, basic beshi kayo ni BBM, biglang ngayon, ay gusto niya i-remind yung Marcos Dictators, dapat consistent, di ba? Pangalawa, uh, dito sa West Philippines, bakit hindi minimension yung ginagawa ng China sa atin at yung gusto ng karamihan ng tao? At huwag natin exaggerate also itong war, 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 as if naman it's, it's that easy. So, yun ang talagang medyo uh, um, tayo dito. And on my side, I'll just be clear. Ito na, dun sa mga syungang, ano, uh, yung comment Excuse me, uh, I still criticize the Maharlika Fund. I still hope that there will be, and I'll I, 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 I call it, it was a Marcos dictatorship. Horrible things happened. Consistent tayo dyan. Pero on West Philippine Sea he's doing the right thing. I'm not saying this because he's Marcos. I'm saying this in spite of the fact that he's a Marcos because he's doing the right thing on the West Philippine Sea. Parati natin sinasabi yan. That's how you are fair. That's how you're consistent. That's how you're, you have convictions in politics. Yun po ang kailangan natin dito. Alright, ang dami pang pwedeng pag-usapan pero pagod na tayo, gabi na at saka kailangan natin sa ibang trabaho. Please stay tuned. Um, tomorrow pag-usapan naman natin ang balikan natin itong West Philippine Sea at Military Affairs together with Admiral Ong. Also on Monday, please check out yung uh, interview natin with Commodore Trinidad naman ng Philippine Navy doon naman sa One News. And then of course, on Saturday naman pagkausapin natin ulit si Justice Carpio and then balikan natin si uh, God willing si Senator Trillanes Uh, early next week. On that note, thank you very much, mga kameta. Uh, stay tuned. Please continue to support us. Subscribe lang naman kayo. Libre lang naman. And please don't forget to subscribe dito sa podcasts natin on Spotify. Libre lang po yan. Libre, mag, uh, libre magbigay ng 5 stars sana kung sa tingin nyo karapat-dapat tayo. Uh, libre din magbigay ng 5 star dyan sa Apple Podcast mm, Sa tingin nyo ang kalapat The tayo The reason actually we need the support there is because hindi lumalabas ang ratings mo If you don't have some minimum level of following Sa Spotify na, na almost half a thousand ratings na tayo So medyo okay tayo pero sa podcast kailangan natin yan And then dito naman sa YouTube Of course ang concern po kasi natin is hindi natin ma-verify itong YouTube uh, 100,000 followers po ang minimum Papunta naman tayo dyan, thank God uh, uh, At the same time of course would be more than happy if um, mas mabilis tayo makarating dyan uh, thanks to your support. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Pilipinas. God bless and talk to you soon.